Ini mama, ini mana macam marang Magkala ka. Hindi na ako masunod sa inyo. Then, salaman mo daw sa kanya. Wala ko daw. Wag mahari. alam mo yan, nangyari. Ano na ko cage? Okay na tayo. Object? Ba mo na naman? Pero kung paano ko sa kasi na naman na ito nila. Sino po ang dapat nyo? Nakuhaan. Nakuhaan ko pa sa mga kasi. Ano mo sila pag-guru? Kaya kasi mo. Kaya magsimong dahil man. Kaya masaya niya ako. Kumasal tawa na yung natin. Ano ba gano'n? Para sunig na sige. Bago ka ito, nagyan na siguro. Ada ka mga ibong ko na. Baka natin, kasi kama, anayin ko muna na ini. Tabuhan. Ano ba na anayin ko muna? Mas na yung trend ay ito yung pamagiging. Mas na yung rin na. Ano yung maganda?
Balik-balik naman ang talbong. Buti yan. Oo, nakakuha ka ng hawak. Si Bungay kung narin madala rin. Ang sabi. Biglapat nga niya ko ka. At mako. Kung na ako Lingaw ka, balik-balik ka nito. Ito. yun madala rin yun nakawa. Ano ba bilang ko? Isa din itong parang ko ang isip lang. So, kami nga. Magwaki ko sila biya ako ang pagiging na yun. Kunit tinako na pati. Hindi na pabalikan na balik. Ano ba nabalikan dito? Hindi na mabalik na sa pantay-tay na. Jadi yung naisip. Dito na ito. Pero ba? Eh, manmaw ko dyan sa ano nga lang, may tawa ako sa bansa. Saan sa pabantay niya? Ano yung kibon na pang kulunte? Sa bawang kila yung bato yung Not getting. Hindi. Nakunyan niya yung baka dagitan. Kaya. Kung kaya nagiging ng kibon, kaya natin. Aliw niya tayo. May bite na ka po. Ibo, sa ibo sa Pero the bite din, hindi mo buhay din yung shit eh. Hey, hindi mo si Dieter Beto po. Ay, mano yung paano visit analyze na ano, Inalayos ka. ay mo, tinaraman ko na nadaygot na magdaygot na dumatas sa raduan sa araw nga yun. Naraduan na nga yung, Yung na siya sa awin pa yan. Siya nagpatay na lang ko din. lemon, Hindi ka nakakaya nakawin. na ang buta ko. Diba? Yes, ito na siya ng screen ah. Lemon, nakadigdi. Yan ang dumas sa araw tapos ano, mahalik na ba siya? Sakto, yaw na magbuta. Yaw na ako dyan sa may ano. Tinaraman ko lang din kung lakas. Tangay, pag abot ko naman mo sa amin sa mo. Nilakan tangay yung, Tapos, binagay sa tripa ko. ako po ba dito sila yung pa, hindi ko siya.
Po. Nagdala ba nga kapag sige lang po yung sa kada po. Sige kada po. Ano pa ka doon sa alam ko ba? Umayan. Nagila ba magabundit mo? Hindi, man, naninay apat ko sila kapatid. So, hindi, yung tingnan ko. Ako naman ko sa loob. Ano ba sa nila? Sige na, ulit na ako. Luwan. Okay. Ano? Yung sa pinakalimutan? Dalawa. Yun na. Pwede na mag-normal Tayo? yun. Saro. Bo, ang din, saro. Saro ka namin. Tulos ako yung sakto. Tulosin mo, Bo. Okay, ni tulo. Yo. Ano naman? Okay, ni Dawa na may sobrang Paris. So, boy, pasunod kang muli. Iyo. Ano yung artista mo dito? Ano yung sa kilala mo man? Ano yung kilala mo? Para, kami ko kayo ng artista. Artista ko kayo. May nagaganda kaya ang nagilog mo. Pagkatapos niya magkanta. Basta may nagaganda mo. Hindi ko lang Ay, sayang nga yun. Nagkamukanta ka muli. Diba? Suru. Gano'n sa maganti. Naglilip pa si Jay. Open one. Hinot. Hindi pa minabog sa Morod pa kung ba't master. Murag ka kanura. Makakapaya ako. Tapos pera. Dapat na nakakisip yung JJ Baga. Nahiling ko. Hindi ka pala nahiling, hindi ka pala nahiling. Dito. Ikaw at nadi ano, ano ito, consider, ano ito? Might learn ito. Ano ba sa job? Hindi ko rin tayo. Well, one thing. Magkaparan, do, kaya ang mga nagkuhan. Nagito, kasi sa nanggara ka sa mga gito, yung so, makatapos ng kaut na GP. Ha?
Ari na lang gana kasuma. Sayang sa nasukot sa libo. Matanda. Sa kulak na nga. Kainin ko mag-ira kayo. Sigap. So, malistir ba na sister ng malistir? Kasi may hilin na ito. Eh, patay dyan pa kawa. Ang iba ano sa July. Ang iba July. Ba't ang gusto mo dito sa ano, ibigay lang. Wala. Ano ko si Sidi na picture ang Sidi. Aga na picture ang Mariano. Pinicture mo yun. Ano mo kato ko? Ayun ako na makato. Sino ang nagtataka? KKK. Pinalungan ko. Ano to? Ayaw to? Ayaw. Ayaw. Gusto sa mga ito. Next, maybe. Ano yung pag-ibig? Hindi ka mga batik sa mga ito. Kapal! Bali niya Jeff Datal. Kung angat day ko. Inasa tayo ng mga ito. Inasa pati bilidin pa. Ang puso sa photo. Ang puso kayo. I'm safe eh. Dog. Dahil mo na kung uwi na sa cake. Ayaw na to. At nagamit na to kahit Why? Open mind. No. Stop you. May question ba dyan? Okay. Ano nga yun? Oo, ano?
ano yun ito? Sila. Grabe, Chico, Jake. Hindi ako magkikiko, Jake. Training ang Jake. Jake, wala. Ulo mo mo. Pamilyon. Ayun. Ano yung sana? May mga player dyan. Yung sa player o Ikaw. mga kinapitan na yun. Wow. Kailangan ka kinapitan na yun. Ikaw wala ko doon. Ako dyan, ublong-ublong. Ublong-ublong ang bridge. Tinang ko ba yun? Kumaon. Pangat mo ba mo? Bisik banget ini. Happy birthday sa nang ngayon. Dahil happy birthday, nagbalak pa ka nga is mga kaon. Pag-lose ka daw kung napagkaon. Yan, okay. Ay, saktong sa Baslo.
Inagustuhan na. Oy! Oy! Tagasin mo. One day. Orang naman. Subok sila. Bakla nga pinadala din si Rick. Di ba pala, malaki yun? Oh! Oh, hindi na sabi daw. Hindi ka na. Uy, last one. Oh, babawin ko. Yan. Yan mo. Maganda na po. There's not over. Oh, skin. Ah! Punta ko na, Jake. Ah, Jake. Punta ko na talaga. Ano? Pares mo sa nama? Lago. Lago.
Ikaw, matapos na. Pwede ka ano. Ikaw po. Ikaw po. Wow. Ayun ka na ba? Dali. Yan na. Last game. First. Kapit ang pagdabi. Ginagabaw. Basta ko yan. Tapos ako. First. Oh. First ka naman. Tignan-tignan. Dahil mo magaganda ka lang first. Ay, so ano, ang sabihin. Yeah! Kaya ako kambahan. Ano naganda? Ano ka ba mo sila eh? Wala ba po?
Ay, pag-isip ko lang yun. Yo, di ko nga liwas. Ang lapak ng side. Verb. Ulit. Verb. Lapang ng body and side. Kasi na ko nga nag-give ko sa lapit ko nga lang pala ko. Adyo. Pero, ito ba ito? Hello? Hello? Yan, yung tatagtalo ko. Pero muna ito. Oh, stupid ko ba dito nga? Mga player? Ang tabakos player to. Ayun na pala. Jeez! Pinunod ako yung player. Ako yung bakos. Kaya iba, kaya yung player. Apa, ay kolo, absent ko na ka. Kaya, Nakalimutan ko na ka. Doon sa Hello. Pumunta ka daw ako ng nagbuli mo ako. Yung makuyo.
Bumalik sabi ko, ako po. Ano po yun? Ah, wala na masisimula. Hindi ko tao ko, hindi may kapatid ako sa pagbo. Kasi kasi sa pagbo. Ulit ko ba, Jay? Ano ka na lang? Magano daw siya, magano daw siya. Ilan pag-iri mag-iri? First. Ano? Diyan na pa. Oo, ko din. Dito sa hindi ko nasaktan. Wala lang po. Opo, mo. Dito. Ah, nino. Nino. Pag-ilot ka tapos yung ko. Hindi, nagagam skin. Kung pwede. Wala ko ako kaya na skin. Ano, magamit ko. Uy, yo. Yo, ano? May pala, hindi mo lang. Ay! Ako, mabiba. Ay, you? You, bo. You. Mainit mo. Nag-save ka ba? Wala ko na siya yung Ayun ba? Ganitong
Masak ako. Ada pasak sa kami. Kaya nag-ibigod yung Ako, may tukoy. Sa call mo. Pagkas ba? Ginawa? Dahil ako piso. Piso. Saan mo piso? Sebenarnya apa? Bakal kita ano? Balik yan tayo na any airport. Balik yan tayo na any airport. Ano
Pinsa, oh, pinsa ko. Saan hindi pa sila? Pilihan ko magbuhat. No? Pili ka magbuhat. Ano yan? Ano, pupundot mo sa nursing. Oo. Ito ang computer nursing. Sa parang nagdalaman mo. Pagkakaroon. Ano pa sila dito? Pang ayaw mo kami dito. Kasi matapos ito mo. Out na sawang. Okay na kaya.
Okay. Okay na. Hey. Ito na, Tay. Hindi ako. Malis ako. Dito na ako yung masapin ko.
Tol, bubo.
Ameris ito eh. Ameris ito. Siguro kaya na. Nasa ako, sige mo.
Ha? Ano ako mo? Pero kung sobrang ako. Yay. Kaya sa akin yun. Wala ko na papalo. Sa mo ginito. Nagunto na to. Uy! Wala ko. Nakaship din pala. Nagunto na pag nakatawag din sa kanay. Oo, nagunto na. Ano ba? Pili puro to pa? Ayun. Di mo nagdalot. Nagdalot siya. Tapos gano'n ba nag-adjust ko? Kasi di ka wala rin. Wala mo naman sa'yo. Kasi di mo po pala kung sa ito, isinadwa ko. Ang yung ano nga doon sa nansip. Okay, sa kuya, mga pagdutog sa langsal. Sa niya, kung bukas ako, pag kumain ko sa mga pagdutog. Anong nagpapalit-palit ka naman dito. Hindi kinalo sa GC. Kaya mo pa ano, kayo din. Ay, maisin mo sa ano? Pag-ilisip ka na. Sa messenger. I-screenshot ko lang. Ano yung ka nakasave dyan? I-screenshot ko lang. Full motor. Headshot. Sige. Okay. May yung signal game, glove-glove ka dyan. Ay,
Iwanan ang kami kuya. Sa trading. Hindi pa online alin. Very sanda kaya. So, hindi may bayad. Very online. Oo. Hindi man po. Kasi maka-online na ako ba makabalikan, mapag-drug test. Pero talaga yun na makawa. Hindi ka pala mag-run dyan sa mga picture. Grabe din na aralan. Iwan eh, sabi mo Diretso naman, ka sa dyan. 2.5 na sa pixel. Sabi, ikaw gusto pa din, bigyan mo. Pwede ka ngayon pag-iwan pa, sa iba, yan ako kamahal ka na isa ko sa ako. Sa mga pixel ba talaga, mahal dyan. O tumaning sa kumangking do, tayo kayong Manila, nirekomenda mo ang ganto-ganto. Yan ang gadang ganto. So, ano pwede ka din siya? Aparkuhan. Ano kaya, Yan rin yun naman na pala. nirekomenda mo ang ina niya. Pero umabang talaga niya na, ako din ano pala, haliban talaga, ano, Parang mula. matitipid silang naman talaga, Hmm. okay na to. Yan.
Panigasin gusto lang. Kahit ko na boy. Bako, ni Ate Nining. Sira. Yung chocolate. Parang Bunto nili ko ako. So, nag-stage ng nakaigda. Iyo ba sa ibo? Dalawa ko ito na. Out na sa to. Alat na yun, di pala mo. Out na. Sira. Dose. Yung bola. Wala mo.
Minsan ako dito. Minsan ako man, kasi, Hmm. Mari. Tayo sa pastro. Kaya, what do? Yes. Tayo.
Set to. Wow. May bibili na lang magkaklang yung kuya ko pati sa sira yung tweet sa ano ba? TikTok. Sabi mo sa kanya ba yung dapat? Parang kung ano dyan, take it. Oh, well. Pero damal dito. Pero damal dito. Oh,ilo da baga nagluto. Ano ito? Manok. Oh, ano da ah. Sila, kung bako, marako. Sa text, mulan. May, At talaga no may pa. nakakarawon. Nagmumula kami. Yan na, hindi na. Puntaan. Kaya ano, hindi ako natutama ko dito talaga. Gusto kong tawa. Oh, dako doon. Ano, nakaisa? Masawa. Ito rin ang ano
Paano ka kasunta? Paano ka Paano ka matibay ka pa po? Alam mo, ang tayo maging matibay, ah. Alam? Iyo pa ba dilig ang pistol? Bulok pa bati ang bading. Wala, mora. Nangayip na. Hindi ka mag-iro. Yay! Stop. Reaction na ganyan ang ini. Bati. Mura na niya. Bati. Ang scope niya ko. Tapos ang secondary. Yung pistol. Sanay ako kayo sa pistol na nagpuputo. Bumba ang bala. Oo. Hindi ka may tumakabakal. Nabakal ko dito. Yung ko. Oo nga, hindi ko skip na. Skip na ito. Marami ito na ako. Alvin, Ida sa Asia. Yarin. Open shower. Bakit upaw? Sayang, sayang. Bakit upaw? Upaw, sayang, sayang. Bakit upaw? Arito. Dito ka lang. Paano yung message? Magpunto ang ano yan, stage, ang ini, Sound. Roblox on. Sa Roblox sila. Okay, ano, hindi mo mamayin. Bakit ikaw? Sayang, sayang. Bakit ikaw? Yan, first blood.
Okay, first lang. Hindi ka. Halika rito. Primo ka lang. Sabi ko. Okay, dyan. Kapag-papa niya, ako sa piling sa bang. Ako, ano. Ang height na ito. Bang! Cheese! Bang! Double kill. Ako pa rin siya. Bang! Gawa. Yay! Okay, tumakas ano, pas move. Sakaw mga yuka mo. Bang! Sanay! Ish! Nang mahal ka, naiyak ka, at pasayaw sa ulan. Ito'y tagaan. Ito'y tagaan. Ang pangarap sa'yo na wow. Daw ko. Ito lang sa kuya na mga tumakali. Bang! Naskay niya ang dumano. Pinaputukan sa nagari ano, udo. Uhaw. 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 Ayan, bawat sila. Separate for all. What now? Tawan. Two down. Diba? Out na maging gan at dos. Tawan. Now, sa may boy. Easy. Naliligaw, Handa sa pasilid tungo sa altar. ano pas ako. Bang! Maano pa. Tuwas.
kalaban. Tapos yung pas mo. Ano? Ayos ka mo. Go, go, go! Basta. Alam? Ang nagdadala yan. Ay, pan. Jimmy. Jimmy. Dali, dali, dali. Maya. At Ay, paano? Alo yun na, mana. Ganda sipot. Ano na ka sipot? Luwas. Ayos ka. Easy. Wala, hindi ako. Lagi siya, may lingan siya. Mabala pa ako. Tapos, wala na dagat ko. Ganyan po eh. Ayos ka. Wala ko sila ang mapagalawa. Patay ka lang. Ayun ba ng buhay? Hindi na ito. Minsan po lumaki.
yung paano mo nagamit ng bahay. Picture, bibigyan sa kampo na kalabas picture may kawain din dito. Ano yung pag na-play? Paano din ba? Kaya nga. Kilala sa nito. Kilala. Luwas! Ayan ako sa ako pag yun. Pag wala ako, alam mo, alas din pa kami. Alas din. Iba ko, Pangina niyo! Wala na ka mo. Pangina mo. Kung talo ka, pero kung ko Pangina mo. Kaya mo ba?
Ginhawa na lang po. Sabi na lang, buka pamana. Pangin mo. Pangin mo. Umikan mo pa. Isip nila, ano, roll number, sino yung mga kuya, I just wanna let Kapag say, kaya nga, nagpapalit yung mga character. Maganda ko lang ito. Naman yung kapag ko. Dahil nila na Nakawalan ako. Meron pa kasi hindi na ako mawala.
Alabaw, lalim po.
Yung mga tao, rito, dito ba lang? Dito. Ano?
Okay. Patay.
kinontek ko. Oo, mapasakot ka mo. Ano bang pagawin din? Kasi ano kailangan mo ko niya? Balo? Pagkatan mo. Ano ba iwa? Ano po tayo lang na pagkatali ko?
Sa B2B. Wala sa salok. May kaputan o may kaputan? Sige, na ba nagkikinan? Okay, sawa. Pinapan din na uwan. Sabihin mo na eh. Clear na palabas.
na. Uwi ng di ba nga sa bala, madalag sa pati kasi ganyan si tao. Dapat yan ang mga
May barya ka mo siya. Barya. Nag-apply. Sa. Ano ba?
Out na sa to. Lahat. Siya, oh. Ano? Ano siya?
gamit.
Pero bigla ako ano natagpudyat sa ano daan? Nakagan sa ay, hindi pa kami di ba nakakapudo? Dito na, ano, wala na, nalulungkot.
Sabi sa awa.